karon balak ko doon sila na uy ay guys so karan padaw sa site. What's up guys, I am Luis Martin Garcia and one day course on oron kay electrical engineering nga sa kuan ko rin sa sana limot ko sa kuan site sa site sa Talamban taas kay ko ano kuan sa Friday rin sa oh magkuhan ko conclusion about the site first kay kapoy bruh padung pala din kapoy na kay kapoy sa kay na pero okay rin kay the all sad nakasave sa ko may importante nakasave ako kuhan giron savings ya kuhan sad bruh kuhan ka book subjects na ron 15 or 16 ba bruh dahil sa ministipit tingali nasa 16 bihali ano so 16 yeah masa NSTP na pa sa Bado nasa Bado yun kay 9 to 11 diba yeah masa okay naman siya nindot na siya pero grabe lagi kay per week dun sa usa ka day kay tulo ka subjects gi kuan ba divide ba gi kuan ba 3 by 5 ba 3 ka subjects per week ano ba okay pero ito yung mandala nila kay kuan do nene ko ito yung mandala nila kay anang kung if ever mo transfer mig school example ako naman siguro planong bachelor yun so okay ra credited ra subjects di ra ka mo take og pila pa ka kuan ba para mo credit pare ano ba diba nya kuan sad kana siktuhon siya karon gi isabuan gyud ko ako nakatak-in bawal cellphone so utang ko mas kala no kita mo so ano to so matag mauman na ako ang tuiga basta tulo ka tuig mauman yun okay bye I love you guys.